Si ano? Mga naturalistic si Richard Montelejos. mga naturalistic manoy si nagsurat kang Ini ang istorya. shipwreck ang shipwreck pa rin Tom Stoppard igwa ko yan Parang mo yan. shipwreck diba may siya surrealistic tapos nasa literature si mga realistic ba na naturalistic writer play Thomas Edison. Henrik buhay pa bago ba yung sa bago sa Buhay pa. ganun Ghost Henrik Ibsen Sinabi mo na bago. haliwan ko na Ibsen sa realistic tapos naturalistic si Bako man Amerikano si Ibsen. iyo man birang mga Amerikanong nag-ararap naman sa kaya sa Ibsen after Ibsen si Bako play Ibsen kaya realistic tapos naturalistic na si Ibsen Dal's House so nagibo ka Dal's House tapos Master Builder si Sai Bako Yung mga Russian. Sikov Russian Master Builder si Cherry Orchard. Chikov Dal's House? Dal's House Ibsen yan. Dal's House kaya iyan Glass house kayo. Ha? Glass house. Bako Ibsen bago kay Ibsen si Albi. Edward hindi mo niya contemporary niya ni Wolf si Ibsen tapos after Ibsen Master Builder yun pinaka-latest space niya Ibsen si Ibsen ata ito before Ibsen si Sai Nora Roberts. Novelist ito. Ben Johnson. Roman. Sabi ni Pound sa foam. Extra pound sa foam. Naturalistic. Roberts na yan. Virginia Moon. Nawara. Roberts. Amy Lowell kasabay ni Pound. Ibsen. Gua pa sa pare. May internet ka dyan, search. Anong nationality? I-google mo na lang. Norwegian si Ibsen. Bad na yun. Bakit si Ibsen ito sa tigataran ko sa Master Builder and siya ang realistic, naturalistic, after naturalistic. Si Surrealistic. After kito, surrealistic. O'Neill sa American. After kito, Eugene O'Neill, surrealistic. Nahawaan siya ng mga German expressionistic. Emperor Jones kay Eugene O'Neill. Emperor Jones. Ano mga place niya? Master Builder? Alfred Jarry. Ano kayo itong Master Builder nito? Anong... Si Ibsen ito. It's either Ibsen or parang bigyan. Kabaka Bernard Shaw yan. Bago George Bernard Shaw. Anong nationality? Oscar Wilde. Boba talaga ito. Nagpaka-straight ito sa diri niya. Oscar Wilde. Sunag pa? Wrong. Wala Pilsen? San Miguel? San Miguel. Henrik Ibsen o Dal's House. Isa yung Dal's House. Dal's House si Cobb. Pagkuha na siya kay Ibsen yan. Kung yun ito. Iba pa. Realistic ito. May nagsunod pa sa iya. Naturalistic. Ang Chavez Dolls. So, babae nag-suicide. Sylvia Plath? So, nag-suicide. Anne Sexton? Ako. So, nag-suicide. Yed. Virginia Woolf? Harry Shelley.
Nagsisay? Si Julia! Julia Moore. Si Julia! Miss Julie. Miss Julie! Strindberg! August Strindberg! Tapos, May iba na kasi. Yun lang May ito. iba sa iyo pa ulit. Yun lang ito. After Ibsken, mahuro Strindberg. na makamit sa, sa bus. Strindberg, Ibsken. Ay, Ibsken, si Ibsken muna. Tapos, Strindberg. Si Ibsken, Norwegian. Si Strindberg, Negora. Strindberg pala. Miss Julie. Ano kayo ito? Yun, wala na. Sensation pala. Sensation, nakaluwas na sa tugga. Paano man so,